Welcome back mga Selecticens. Ang pupuntahan natin ngayon mga Selecticens ay isang Mountaintop Piggery farm dito sa Ormoc City, Leyte mga Selecticens for possible installment of biogas digester. At ang farm na ito mga Selecticens ay overlooking sa ating largest geothermal power plant in Asia mga Selecticens. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated. So nandito na tayo mga Selecticens at ito yung geothermal power plant na sinasabi ko sa inyo mga Selecticens. Yung the largest natin na power plant sa buong Pilipinas at sa buong Asia mga Selecticens. Kikita natin dito sa farm. Akyat tayo kunti mga Selecticens para mapuntahan natin yung actual location ng kanilang piggery mga Selecticens. So nandito na tayo sa kanilang piggery. Makikita natin na siyam pa lang yung heads na available niya. At ang possible size nito na digester mga Selecticens ay 3 cubic meters. At aabot yung gastos nito ng mga 80 to 90,000 mga Selecticens. At yung payback period nito aabot lang ng mga isang taon. So bawi na doon sa gastos. So ito yung existing na waste treatment nila mga Selecticens. Just a mere hole mga Selecticens. So sayang yung mga waste na ito mga Selecticens kung hindi mapakinawagan. So maganda talaga na i-convert ito into biogas. Ito naman yung kanilang viewing deck mga Selecticens na ongoing yung construction made of bamboo. So salamat ulit mga Selecticens sa inyong pagsubaybay sa ating survey ngayong araw na ito. At hanggang sa muli mga Selecticens, kita-kita ulit tayo sa susunod natin na mga surveys.